Kakatapos lang ng gamutan ni Yukit, okay naman na siya. Thank you Lord po sa kagalingan. I-share ko na nga sa'yo kung anong aming nangyari sa check-up. Ito nga pala ang ibig sabihin ng bronchitis is an infection of the main airways of the lungs, bronchi, causing them to become irritated and inflamed. The main symptoms is cough, which may bring up yellow, gray, and mucus phlegm. Bronchitis may also cause a sore throat and wheezing. Hindi ko nga alam kung bakit siya nagkaroon kasi nga dati naman pag inuubo siya hindi naman ganun kalala. Ang sabi lang ng pwede niya nung chinek up siya, pinanganga siya, tinignan yung lalamunan niya, tsaka nga may una daw is nagkaroon siya ng trangkaso, nag-trigger lang daw siya kaya nagkaroon siya ng bronchitis. Alam niyo ba, naalala ko wala naman pa siyang nararamdaman nung kumain kami ng buko na malamig. Pero kasi dati pa naman pag kumakain talaga siya ng mga malalamig ay nagkakaroon talaga siya ng ubo at sipon. Hindi lang ganoon kalala. Kaya ngayon natuto talaga ako na iiwas siya sa mga ganung bagay para hindi na rin siya iubuin at saka siponin. Alas 6 pala yung kanyang gamot, 6 AM yung kanyang antibiotic. Kaya maaga naman ako nagluluto ng pang-almusal niya at pangkain para bago siya uminom ng gamot may laman yung kanyang tiyan. Yung madali lang lutuin kaya gumawa na muna ako ng pancake tapos sinimplahan ko lang siya ng gatas niya. Ito nga pala yung tatlong symptoms na naalala ko at napansin ko na meron siyang ubot sipon. Una na dyan ay yung kanyang sipon. Kapag paiba-iba yung sipon niya at pabalik-balik, paiba-iba yung kulay, ay meron na siya lang bronchitis. Kadalasan kasi ang una muna ay sipon tapos yung ubo ay kasi ngayon nagsabay siya, sipon tsaka ubo, isang araw dire-diretso siya. Kumbaga nung nawala na yung sipon niya, nawala na rin yung ubo niya. Ang pangalawang symptoms pala dyan ay yung kanyang parang kahit wala naman siyang ginagawa, sunod-sunod yung ubo niya at matigas yung ubo niya. Parang yung kanilang lalamunan ay merong makate. Ito nga pala antibiotic niya na Clarate. Bali 2 beses pinapainom niyan, 4 ml kada 6 AM tsaka 6 PM ng gabi. Every granules pala yung antibiotic tapos lalagyan mo lang siya ng 25 ml na water tapos hahalukin mo lang siya mabuti. Ganito ko lang siya pinapainom. Hindi naman siya mahirap painumin, yun nga lang is talagang tsatsagain mo din. Pagkatapos naman ng antibiotic niya, ito namang asthma care niya 3 times a day. Ganito ko lang din siya ipapanebulize. 7 days din pala yun. Pwede rin din pala siyang inebulize kahit natutulog siya basta kailangan bubuhatin niyo siya, naka-slant lang siya, hindi siya nakaiga ng diretso. Yung plema niya kasi sobrang makapit sa lalamunan kaya kailangan natin mag-nebulize at saka antibiotic. Yung isa pa naman yung gamot na pang sa lalamunan ay Bricort. Bali ko naman siya 7 AM to 7 AM din ng gabi. 2 beses kada araw. 5 days din yun na gagawin ko. Meron nga rin pala siyang gamot sa sipon, Mayil naman. Bali ko naman siya 5 days din, 3 times a day naman din siya. Yung pangatlong symptoms niya din pala ay yung parang yung puso nila din is parang malakas yung palpitate tsaka yung paa nila malamig. Ito nga pala yung para sa sipon niya, Mayil. Bali 5 ml pala ang pinapainom ko dyan 3 times a day. Ang bawal naman pala dito ay yung matatamis like yung mga candy, tapos yung mga ice cream, pero yung mga natural na fruits lang ay pwede naman. Pwede daw kasi mga yung lalamunan nila, bawal din ang malalamig, iwasan din para hindi din lumala. Buti nga ganito na rin siya kasigla, naayos na daw, nag-aaral na rin kasi siya kung paano magsuot ng mga damit niya, pajama, tsaka panty. Alam niyo, makikita niyo naman na parang wala siyang sakit, super active niya kasi nga galaw siya ng galaw, pero yun nga lang nakakairita lang din, or yun parang hindi rin maganda tingnan kung may sipon sila, tsaka ubo. Nilinis ko na rin nga itong nebulizer, babalik ko na rin kay Ate Michelle kasi niram ko lang ito kay Kuya. Alam niyo ba sa panahon na yan, kinakausap ko na siya na huwag na siyang babalik para hindi na rin magkaubot sipon si Yuki. Nakakahawa din pala yun, kaya lagi kayo mag-ingat, mag-face mask at saka vitamins.